Hi guys! Welcome back sa aming channel. Nandito pala tayo ngayon sa aming munting tahanan dito sa Linamon, Lanao del Norte. Isasama namin kayo kung anong gagawin namin sa buong araw. At pakita din namin yung lugar namin dito. Tara guys! Sama tayo! Isa ito sa mga favorite flower ko kasi ang dali lang niyang itanim, tsaka magaganda yung mga colors ng flowers niya. Nakakapagod magtanim. Inom muna tayo ng turmeric tsaka guyabano tea. Ito pala yung bahay namin. Di pa siya tapos. Yan si Neil. Walang ibang ginagawa kundi laging nagwawalis. Bing, imnanay mong kuan, Bing. Dito po yung mga halaman namin. Ayan. Yan guys, yung mga halaman. Ito yung futos. Yung sa likod, monstera. Tsaka ito naman yung variegated peace lily. Siya naman si Shiro, meow. Super relaxing dito sa amin guys kasi tahimik, tsaka marami mga punong kahoy. Mangunguha kami ng guys, kalabasa. Maghahanap kami ng kalabasa. Tara. Malaking kalabasa. Pwede na ni? Yelo naman? Pwede na yelo naman Ay.
Aka na lang sa ubos ko aw. Ayun na lang ho. Mm. Kaman ano? Kani. Kana. Okay ra dili kay dili hinog-hinog. Tagok. Ay, hinag-hinag. Tubig. Bless us, O Lord, and this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Wing, mga tagutan, Wing. Ma'am, murag mama, mga yung tagutan Kain do. tayo, guys. Ulam namin is Ginataan. ginataang papaya na may malunggay at saka Oh. tuyo at prutas, papaya. Siguro ni pang init ng putos. Wala, gibubuan din niya do. Gitaw-tauran sa tato niya. Pas mo na, as kusog. Diri init man pud sad kay ni diri no. Wala man na syugi ang isa. Ang kanang kaawing manggod, pinahigda na iyang putos, wala na sa ilalom ang kuan. Wala na kasuyop og tubig. Stella. Dagan na sa ko rice oil. Langaw. Okay lang, please. Kore. Hi, Cor. Shout out to Cory. Imong kan oh. Gi-request ako sa una. Uli na ay alhin na sa kuan iligan magluto ta ani. Ano yun? Bulad niya. Lang, bulad niya. Wala bulad niya. May nakot doon? Tagapon. Nilalon? May. Ito malungga. Malungga.